Luksor po yo. Ano ba luksor eh? Lagi pwede ba luksor? Kuya Puy Puy. Oh, Ika dong. Dong. Tugno ay tugnaw mo yung mata ari. Mulukso ka dong? Mau mulukso dong? Ha? Mulukso ka ni? Huy, mulukso. Oh. Hello mga tropang Pochi, welcome back on my YouTube channel, the Bisayang Bulanong Vlog YouTube channel. Here's the part 2 sa among pangaligo sa Nature Spring together with our cameraman Idyok and mga ano ba? Birthday boy Gian Clifford. Ano ang sabi mo Gian Clifford? salamat. Masaya ako. Dahil? Kasi pogi ako. Mga tropang Pochi, mga kasama natin. Hi, Bisayang Bulanong Vlog. Welcome to our vlog. Uy, gauwan na. Kuya Will. Kuya Will, nakalit ka. Kuya Will. Jijid hawa, jijid. Slide biha, maduguhan ka. Hay bagi. So mga tropang Pochi, so i-try natin yung pagtalon galing doon. Yung ginagawa ng mga bata, i-try lang natin mga Welcome back to my YouTube channel. Bisayang Bulanong Vlog. Yan, ligyan. Ayaw, buga-buga. Shout out sa Shout out. Shout out sa inyo lahat. Nanami Ari, nanami Titi. Tagimig 5,000 Kuya Will. Naghanap ko anak. Lang ko kasawa. Ay may panad ay. Bakit chinilas? Ay, ito bakit ko? Uyaks. Shout out Uyaks. Shout out ba? Shout out itong mga coverage niya sa Kapayas City. Ikaw George, shout out sa Shoutout sa mga Talpak Boys dyan sa Purok City. Purok City. The City of Kapaya. Wala ka ba? Nanda plane. Namahaw mo to? Kamay mo to. Rabi buwa. Nal po daran? Oo na, ilan man ang mukod so. Ah, kare. Papil ko na si Jag video.